Hi everyone, it's Victor Cell and welcome back to my channel. So today is holiday here in UAE and since wala naman tayong ganap pa sa ngayon and wala tayong pupuntahan, naisip ko na linisin natin all of my brushes. Lahat ng makeup brushes natin, I think nagamit ko. Now, yung gagawin natin is very simple, quick, and effective. So, ito yung ginagamit ko every week. So, ang routine ko is every day, winawash ko yung beauty blender natin. Kasi parang hindi kaaya-aya. Or basta parang hindi lang hygienic na hindi mo nililinis yung beauty blender mo every use. So, ang makeup brushes ko naman is nililinis ko siya every week. Every Friday actually, pagka-off ko, nililinis ko siya and nag-aalat talaga ako ng time para linisin sila. So, yung brushes ko is naka-expose lang siya sa labas. So, hindi ko siya nilalagay tinatago or whatsoever. Nilalagay ko lang siya sa isang lagayan and then nakapatong lang siya sa table ko. So, naka-expose siya. So, even though na yung iba hindi ko ginagamit, so every nagwawash ako ng brushes, makeup brushes and sponges, nililinis ko talaga all of them. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, please subscribe and please watch my previous videos kung saan naggawa ako ng tutorials, vlogs, etc., hauls, and everything, reviews about specific products and all. So, check nyo na lang yung channel ko and nandun lahat. Comment lang kayo, hit the like button, and join me. So, tara, pakita ko sa inyo yung step-by-step na paglinis ng makeup brushes and beauty blender. Dito na tayo ngayon sa sink, sa washroom. So, ngayon, andito na, ready na yung ating makeup brushes and our cleaners and tools. So, pakita ko sa inyo one by one. So, first, let's go to all the brushes, beauty blenders, sponges, and everything. So, ayan lahat yung brushes natin. So, lilinisin natin sila, everything. First is this Bath and Body Works Watermelon Lemonade Gentle Foaming Hand Soap. This one, napakita ko na to sa previous vlog ko. Ginamit ko siya sa paglinis natin ng ating beauty blender. So, yeah, this is the one. So, next, any bar soap lang. So, hindi naman yung detergents o ganyan. So, any soap lang will do. So, last is our tool. This top here is the brush cleansing pad and the bottom one is the brush rinsing pad. So I bought this from L'Oreal before like I think I'm using this for like 2 years now and still okay pa rin siya and nakakatanggal siya ng dirt. Don't mind, so yeah, L'Oreal siya. So don't mind this dirt at the back because this one is the powders and liquid foundations and everything. So these three is the most important sa paglilinis ng ating makeup brushes. So, ngayon, let's proceed na sa clean one by one. So, ang inuna ko is yung beauty blender. Why? Because para ma-soak siya. Ma-soak siya habang yung ibang makeup brushes is ginagawa natin. So, sila nakababad lang. So, hindi naman nakababad na tipong nakababad sa water. Pero, ang ginagawa ko kasi is, nilalagyan ko muna siya ng soap, nirarub ko siya, and then iwan ko siya. Ganon. So, pakita ko sa inyo mamaya. Hi guys! So, ngayon, isa-isahin natin silang linisin, and pakita ko sa inyo step by step. So, open lang natin tong soap na detergents. Kahit anong soap lang ha, bar soap. It doesn't matter. Ang first natin lilinisin or ibababad muna is yung ating beauty blender para ma-soak siya while at the same time nililinis natin yung ibang makeup brushes. So right after nating mabasa siya, fully wet na siya and mabigat siya, mag-press lang tayo ng 2, 1, and then 2. Mag-press kayo kung saan marami yung madumi. So 2. So yan. And then, rub nyo lang siyang ganyan. And then, pag nirub nyo siya, automatically, maglalabasan na agad yung liquid niya. See? Yung brown na siya. Maglalabasan na yung dirt niya. So, rub lang natin. And then, after natin i-rub,
Yan. After natin i-rub, basahin lang natin. And then, kuhanin natin. Basahin lang natin and then kuha tayo ng bar soap. And then, i-rub naman natin siya ng bar soap. So, yan. So, okay na tayo sa beauty blenders. Iwan muna natin sila dito habang yan, nakababad sila. And then, now let's proceed to the brushes. So, pakita ko sa inyo kung paano ko nililinis ang ating brushes. First step is to wet it. Likewise. So, wet lang natin siya. And then, let's pump. One pump only. And then, let's get this brush cleansing pad over here. And then, basahin lang natin siya. And then, anywhere here, the brush pad. So, brush lang natin siya or scrub lang natin siya in circular motion. So, ganyan lang. So, huwag naman masyadong force or huwag masyadong hard yung pag-rub nyo. Kasi, syempre, strands lang naman to or hairs lang to. So, medyo sensitive pa rin naman sila. So, ganyan lang. So, there you go. Malinis na siya and everything. So, yeah. Scrub mo lang siya in circular motion and then that's it. Okay na tayo sa first brush. So, ganun lang kadali. Actually, madali lang talaga siya. Wala nang soak-soak pa, wala nang kung ano man. Let's say, for example, yung pinakang madumi. So, ito is yung gamit na gamit ko. Bakit? Ginagamit ko siya sa neck ko. Nakikita nyo to, di ba? Sa neck ko, ginagamit siya. So, now let's clean. So, clean lang natin siya. So, pump tayo ng one pump lang all over. And then, let's clean it and make circular motion. So, kita nyo ba yung dirt dyan? Yan yung liquid foundation na in-apply ko. So, yeah. So, okay na. Tingnan nyo, ang bilis niyang matanggal. So, on the sides naman, pag sa mga sides naman, ipahiga nyo lang yung brush and then scrub nyo lang siya ng pahiga. So, ayan. Let's proceed naman sa maliliit na brushes. So, I'm going to clean this one. Kita nyo to, I'm always everyday using this for my kilay. Kilay is light. So, basahin lang natin siya. And then, pump lang tayo ng maliit lang. And then, ito, kita nyo ba to? Yung pinakamaliit dito. Yan. Diyan natin siya i-scrub. So, ganyan. So, kita nyo na ba yung dirt? O yung, ito yung powder ng natin, pangkilay. So, ayan siya. Ganyan lang. So, wag nyo masyadong i-brush kasi ano siya maliit siya, diba? Thin. Ito, thin. So, pag dinrush nyo siya ng ganyan, bubuhag-hag yung buhok. So, ingat lang tayo sa pag-brush. So, mainly, ito yung ginagamit natin sa pang-eyeshadow. Basahin lang natin. Pump lang tayo na maliit since maliit lang naman ito. And then, yeah. Kita niyo ba yung dirt na lumabas? So, ganyan yung dirt niya. Mabilis lang naman silang linisin actually. So, yan, napakita ko na sa inyo yung one by one step. First, ang nilinis natin is yung pang-face natin for foundation, concealer, ganyan. And then, second is our kilay. Pinakita ko sa inyo kung paano. And third is the eyeshadow. So now, I'm gonna finish it and pakita ko sa inyo afterwards kung paano sila patuyuin. So, tapusin ko lang to and balik ako sa inyo.
we are done, now let's proceed to the rinsing part. So ngayon, rinse natin siya one by one and pakita ko sa inyo kung paano natin siya i-rinse. So with the help of this cleansing pad again, and then let's proceed to clean it one by one. So ihuli natin to kung sino yung nauna, ihuli natin siya kasi right now gusto ko pa rin siyang ibabad. So yeah. So ngayon, linisin natin siya. So i-wet lang natin siya and while yung water is nag-run, tsaka natin siya i-rinse. Para makatipid tayo, hindi tayo nag-aaksaya or whatsoever, maliit na, konting amount lang ng water drops is enough. So, ganyan lang. So, linisin natin siya ngayon. So, rub nyo lang siya ng ganyan ulit. Yung parang kanina lang. So, while nag-run yung water, until wala na kayong makita na bubbles, it means na-rinse na talaga siya and banlaw na talaga siya. Yung body niya, i-rinse mo rin siya or humigasan. Huwag masyado dahil baka matanggal na yung glue sa loob. So, baka kasi pag napasukan siya ng tubig, humina yung kapit niya. So, yan, okay na tayo. And then, what I'm doing para ma-maintain ko na hindi siya buhag-hag is I'm keeping it like this. After ko siyang i-rinse, ginaganito ko siya. So, para paglapag ko sa kanya, naka-fix siya. Hindi yung buhag-hag na nakaganyan or whatsoever. So, ganituhin nyo lang siya. So, ganun lang. So, tapusin ko to and let's proceed to the drying station. Washing, cleansing, and everything. So, let's keep it dry now. Let's put it in the dry place. Yan. Patong lang natin siya sa... Ayan. Actually, hindi ko talaga siya dito nilalagay. But for the sake na marami nga siya. And ayoko siyang ipagsiksikan dun sa lagayan ko. Sa pinaglalagyan ko. So, dito ko na lang siya ilalagay temporarily. So, since yung sun din is nandyan pa si Mr. Sun. So, dyan na lang muna. And then, kuha lang ako ng towel na dry towel. And then, yeah. So, ngayon, lagay na natin siya. Let's put it one by one. So, yeah. Hindi masyadong kita kasi against the light. At ganyan siya. So, lagay lang natin siya ng patayo. And, yeah. So, lagay ko muna siya one by one and pakita ko sa inyo after. By the way, hindi ko na siya kinukuskus pa sa towel or what. Whenever I finish cleaning it, nilalatag ko lang yung towel and then nilalapag ko na lang siya ng ganyan. So, matutuyo na siya ng pusa. Like, maybe 1.5 day, tuyo na siya. So, ang tip dyan, kailangan meron kayong extra sa stocks nyo para, or wag nyong labahan lahat para mayroon pa rin kayo magagamit kung kinakailangan. Kasi like this, sa ngayon nandyan exactly lahat ng brushes ko and everything. So wala na ako sa stock ko. Since hindi naman tayo lalaban, so yeah, nilabahan ko na siya lahat. So pakita ko sa inyo later on after I placed it everything. So ayan na lahat yung ating brushes and sponges. So, pinagkasya ko lang sila dito lahat. Buti naman kasya sila. So, yeah. And there you have it. Usually talaga, hindi ko pinagsasabay-sabay yung makeup brushes kung linisin. Dahil nga, kailangan may stock up ako. Pag nilalaban ko yung isa, kailangan may stock akong isa. And since wala naman tayong pupuntahan days because it's holiday for 4 days. So, ayan. Niisipan ko siyang linisan. So, itong pinagpapatungan ko is for my roommate. So, makikigamit lang ako since hindi nga kasya dun sa aking table na pinagagamitan. So, yan na lahat sila. And hopefully, tomorrow afternoon, tuyo na sila. Since naka-expose naman sila sa sun. So, yeah, hindi naman siguro sila
masisira or what dahil naka-expose sa sun. It's just that yung iba pa nga binoblower pa nila para lang matuyo agad, you know. So ang ginawa ko is before ko siya ilapag, inayos ko muna yung hairs nila, and para pagtuyo niya is pa rin sila, maintain pa rin sila na okay yung hairs. So yeah, these are all my makeup brushes. So yeah. So that's it for today, and I hope na katulong ako kung naghahanap kayo ng ideas para makatipid and at the same time quick and easy steps lang. So yun, antayin ko lang siyang matuyo until today is right now it's like 4 o'clock in the afternoon. So hopefully tomorrow afternoon also tuyo na siya since naka-expose nga siya sa sun, and para mas mabilis siyang matuyo. And yeah, that's it for today guys. Maraming salamat po, and kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe sa baba and hit the like button and share it to your friends, family, and everyone. So maraming salamat. Thank you very much for watching, and I hope to see you on my next video. Bye!